Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Simula na maging balo sa asawa, ibinuhos na lahat ni Ramil ang kanyang oras sa 4 na taong gulang niyang anak na si Abby. Si Abby ang pinaghuhugutan niya ng lakas para lalong magsikap sa buhay. Ang kanyang nag-iisang anak na ito ang siyang tagapagpaalala ng matamis na pagmamahala nilang mag-asawa. Subalit tila naging mapaglaro ang tadhana. Hindi pa man nakakaahon sa pagkawala ng asawa, isa na namang trahedya ang sumubok kay Ramil. Nagkaroon ng malalang karamdaman si Abby na labis niyang ikinabahala. Ginawa ni Ramil ang lahat para maipagamot ang anak, subalit sa huli ay hindi na rin kinaya ng bata. Ano ba yan? Ano ba Ang yan? bigat naman ito. Matapos ang ilang beses na pabalik-balik sa ospital, binawian ng buhay ang batang si Abby. Halos hindi makapaniwala si Ramil sa mga pangyayari. Sa pagkawala ni Abby, pakiramdam niya ay wala na siyang rason para mabuhay pa. Halos gabi-gabi niyang iniiyakan ang pinakamamahal na anak. Huminto siya sa pagtatrabaho at nagkulong na lamang sa loob ng bahay. Sa paglipas ng panahon, ang buhay ni Ramil ay para nang nauupos na kandila. Ngunit isang araw ay biglang nanaginip si Ramil. Sa panaginip ay nakita niya ang sarili na namamasyal sa langit. Nasaksihan niya ang parada ng mga anghel na may bitbit na mga kandila. Sa dulo ng mahabang linya ay napansin niya ang isang batang anghel na may tangan-tangan na kandila, subalit walang sindi. Nang makita niya na ang anghel ng malapitan, ay bigla na lamang siyang napaluha. Dahil ang batang anghel ay walang iba kundi ang anak niyang si Abby. Niyakap niya ng mahigpit ang bata at sinabing, "Anak, miss na kita, bakit walang sindi ang dala-dala mong kandila?" At sumagot ang bata, "Papa, kanina po umiilaw yung kandila na hawak ko. Pero alam niyo po ba, sa tuwing nalulungkot kayo, nawawala po ang liwanag nito dahil napapatakan ng sindi nito ng mga luha ko." Oy. "Papa, magiging masaya lang ako kapag nakita na din po kitang masaya." Nang marinig ang sinabi ni Abby ay bigla nang nagising si Ramil mula sa pagkakatulog. Matapos sa naging panaginip ay isang mensahe ang tumimo sa puso niya. Kailangan na niyang tanggapin ang pagkawala ni Abby. Kailangan na niyang ihinto ang ilang taong pagluha at hawiin ang kulimlim sa buhay niya. Nagdesisyon si Ramil na muling umahon mula sa pagkakalugmok. Bumalik siya sa pagtatrabaho at masayang hinarap ang isang bagong simula. Naniniwala si Ramil na sa kanyang muling paghakbang ay gagabayan siya ng munting anghel na may liwanag na tangan-tangan. Very nice. Ganun talaga mga kaibigan na sa mga pangyayari po sa ating buhay, di ba? May mga magaganda at hindi po magaganda. And alam mo, partner, yung death, it's something that is not easily acceptable eh. It's everybody's fear. Correct. Ako, I do not fear my death kasi pag nategi ka naman, di mo na alam yun eh. Or Correct. unless,
Kung ano, O ano man, hindi mo na alam. at saka iba't iba tayo na paniniwala Correct. kapag namatay ang isang Oo. tao. So wala ka nang mararamdamang pain or whatever, di ba? Mm. Ang mas fear ko is death of a loved one. Kasi Correct. yun yung parang, ikaw yung maiiwan eh. Yung namatay, payapa na yan eh. Kaya nga di ba, sineselebrate ang death anniversary. Mm-mm. Kasi kapag ka namatay ang isang tao, payapa na siya. At saka nasa paraiso Oo, daw, hindi na sabi siya, nila. correct, hindi na siya mamomblema, wala na siyang stress, di ba? Mm. Ang mas mahirap yung mga taong naiiwan at hindi talaga siya madaling tanggapin. Hindi ko alam kung ano masasabi ko, pero that's life. Correct. Kagaya Walang po, forever. kagaya po ng mga taong mas matatanda sa atin o yung mga taong naka-experience na ng mga bagay na hindi pa natin na-experience. Halimbawa, pagkamatay ng mahal sa buhay, pagkamatay ng asawa, ng nanay o kaya tatay o kaya kapatid o kung sino mang malapit sa kanilang mga puso. 'Di ba? Sa una mahirap talagang tanggapin. Pero lumipas ang panahon, tuloy pa din naman pala ang buhay. Tama. May mga kasiyahan pa naman pala sa mundong ito na kahit wala sila, may experience pa rin natin. Mahirap tanggapin, we know. Sobra. Actually, parang kapag halimbawa may nagte-text sa akin na namatayan siya o kaya nag-PM siya, tapos humihingi siya sa akin ng comfort, ang lagi kong nire-reply, automatic partner, I don't know what to say. Hindi ko talaga alam kung ano sasabihin ko kasi hindi mo naman pwede sabihin okay lang yan, may reason ang lahat. Kasi paano mo sasabihin yun? Ano? Reason ka pa dyan. Kaya nga Tsaka it's not okay. It's Kumbaga- not okay. Only time will heal. Tingnan mo itong si Ramil. 'Di ba? A dream na nagpa-realize and time. Tingnan mo, 'di ba? Ano ba sabi dun sa dulo ng Mahiwagang Burnay? Maraming taon ang lumipas bago siya naka-move on. Ito yan. O, ito nga, nakayanan ni Ramil di ba? Ikaw pa kaya Asawa kabisyo. tsaka anak. Di ba? Na mawala sa yung pinakamalapit sa puso Saka mo. alam mo, partner, pinakamahirap talaga pag anak Kasi 'di ba usually ang anak ang naglilibing sa magulang, hindi yung magulang yung naglilibing sa anak. Oh, Sakit sa kalooban talaga. Nakakalungkot. Ako naman ang mindset ko dyan. Talagang bukod sa mahirap talagang tanggapin, pero kailangan nating tanggapin na mangyayari ang mga bagay na yon. Ang sinasabi ko na lang sa sarili ko, it's always a test of faith. Na kapag binibigyan po tayo ng problema, sinusubukan ng Diyos. Diba? Kung gaano katatag ang paniniwala mo sa Kanya, kung gaano gaano katindi yung pagtitiwala mo sa Kanya. Tama. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento na ngayong umagang ito. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Yes, maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Hanggang alas 12 po tayo magkakabanding-bandingan. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. For making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!